Hinding-hindi kami magbibitiw sa kampanya. Ang bawat isa sa amin ay magpapatuloy sa aming mga sariling kandidatura upang maging karapat-dapat na pagpilian ng sambayanan Pilipino. Nilagdaan, Senator Ping Lacson, Senador Emmanuel Pacquiao, Secretary Norberto Gonzales, at ang inyo pong lingkod na witnesses naman sina Senate President Vicente Soto III and Dr. Willie Ong. Maraming salamat po. Yung sa press, magandang umaga po sa inyong lahat. Sinikap ko pong makausap si Senator Manny Pacquiao. Siya pong una kong nakausap dahil para bang meron kaming iisang aming naging karanasan na medyo kami po ay pinapatra sa aming pagiging kandidato sa pagkapresidente. Meron po kaming dalawang shared na karanasan. At pagkatapos po noon ay nagkita kami ni Senator Ping Lacson. At para pong pareho din ng amin niya naranasan tungkol sa ginagawa ng isa nating katunggali na kami ipatrasin sa pangampanya. Nabanggit po sa akin ni Senator Ping Lacson na nakausap na pala sila ni Mayor. At ganoon din ang kanyang sentimiento. Kaya po kami ay nagkasundo. Simple lang po naman ang aming pinagkaisahan na nasa aming statement. Wala pong aatras sa amin. Kasi tingin namin po ay isang napakalaking pagkukulang sa ating mga mamamayan kung hindi natin igagalang yung kanilang karapatan na mamili kung sino talaga ang nararapat na mamuno sa atin. Kinausap ko din po si Secretary Abella at hindi ko nga po maipaliwanag dahil kagabi, late, mga alas 10 ng gabi, sabi niya hindi siya makakarating. Pero siya po ay pumayag sana nakasama namin ngayong umaga. Kaya po apat na lang kami na nandito ngayon. Si Manny Pacquiao po ang pagkakadinig namin ay nasa eroplano na papunta dito. This all came about when Secretary Gonzales visited me sa Manila Hotel. Ito yung after ng aming media forum ni Senate President Soto do sa Roma, yung samahang Plaridel, no, kay Julie Abdasa. So I met with him. Sinabi niya sa akin na nagkausap sila ni former spokesman Abella at saka ni Senator Manny Pacquiao at senior nilang tatlo ang kanilang common experience na meron kumakausap sa kanila, pinag-withdraw, bibigyan ng pera at pinagkakampanya pa at meron pang budget. So sabi ko, teka muna kasi yan din ang napapag-usapan namin ni Mayor Isko. As a matter of fact, as early as the second debate, ano, presidential debate sa COMELEC, si Mayor Isko was already proposing, suggesting na magkaroon kami ng joint hindi man presscon, joint ambush interview. Sabi ko, baka pwedeng kausapin muna natin yung, in so many words, ano, baka pwedeng kausapin din natin yung mga ibang kasama natin mga tumatakbo, baka meron din silang sariling experience. And true enough, yun nga, last week, nakita kami ni Secretary Bert at senior sa akin. So, yun, in so many words, parang, ano ba to, sinusubvert na ba natin yung will ng mga electorate, ng mga tao, maski wala pang halalan, no? Yung it's bad enough na mayroong mga lumalabas na balita na baka yung mismong election on election day baka mayroong mga sinister attempts, ano, na parang isubvert yung will of the people. Now, going by the surveys na lumalabas, I think si Secretary Gonzales can share some insights, ano, sariling niya ring knowledge, sariling information as well as Mayor Isko.
So, yun po ang background kung bakit kami naririto ngayon, na actually, originally, 5, kasi as related to me by Secretary Gonzales, kausap niya nga yung dalawa, so tatlo sila. Ako naman, immediately, I informed Mayor Isko na nag-usap kami ni Secretary Gonzales, and okay siya, na sige, magkita-kita tayo, set na lang natin, pag-usapan yung venue, at saka yung time and date. So, kaya nandito tayo ngayon. So, anyway, for other details, will be, of course, nangako kami na wala muna makakaalam, kami-kami lang muna, but sabi ko, I owe it to my partner, no, kay Senate President, kasi kami, very transparent kaming dalawa. Sabi ko, I have to inform Senate President Soto about this. So, I informed him, and sabi niya, sige, initially, ang usapan namin, kaming lima lamang, ano, wala yung mga vice presidential candidates. But on second thought, sabi ko, mapo-fortify pa yung ating position, ating stand, common stand, na walang atras sa atin if we will be joined by our vice presidential candidates. So kaya na, that explains why Doc Willie Ong and Senate President Soto are here with us this morning. So si Senator Manny, I understand from his staff na nandito, naka-advance sa party, na gagawa na lang siya ng isang videotape na statement before he took off kanina. I hope that materialized para talagang marinig din natin ang statement ni Senator Manny. No? Kasi pare-pareho yung experience namin. Kaming dalawa ni Mayor Isko, actually, bukod pa doon sa kinakausap, gusto pa kaming hubaran. No? They're trying to strip us of our supporters, yung mga support groups. Nangyari sa akin, yung reforma na hijack. And si Mayor Isko, yung kanyang ikaw na, no, sa Cebu, ganun din. So, marami talaga attempts, and parang nililimit na lang yung choice or choices sa dalawa. No, nakakahon na lang, and that's the reason why we have to do this. That among 111 or so Filipinos, million Filipinos, hindi lang dalawa yung pagpipilian. Actually, meron pang ibang tumatakbo. Tinanong ko nga rin si Secretary Gonzales kung na-inform din si Mr. Ciliodi de Guzman and si Attorney Dr. Montemayor, as well as sa Faisal Mangundadatu. Parang anyway, siya na lang mag-explain mamaya sa pagka may question and answer na tayo. Thank you very much and good morning. Happy Easter. I think ang stand ng mga presidential balls ay mga respectable politicians sila, public servants, talagang tuloy-tuloy ang laban. Kumbaga sa basketball, lahat ng kuponan, talagang gagawin ng lahat para manalo. Kasi kung babasahin nyo ang social media, ang news, laging binabalita, baka umatras to, baka umatras yan. Yan ang mga brainwashing eh. O, masasabi ko lang personal experience ko. Laging sasabihin, magwi-withdraw yan si Doc, gaganyan, hindi serious. Wala pong katotohanan. Talagang todo 100% laban tayo. Nag-usap kami ni Tito Sen, walang mga usap-usap na ng mga ganoon. Talagang todo laban siya, todo laban ako, para maganda, makita ng taong bayan kung sino talaga. Pagdating sa survey, I think meron tayong mga konting issue doon na tingin natin baka flawed yung survey. Pero syempre, ano lang naman yan, mga ideas lang natin dyan, ayaw rin natin yung mga mind conditioning. Wala naman ako sinasabi na meron, pero syempre, dapat tingnan din natin yung katotohanan sa ground at yung nakikita natin sa numero. Baka lang kasi na di-disinformation tayo at baka malito yung tao. Baka nandito pala yung magiging presidente ng Pilipinas. Salamat po. Ang bangayan at tuwing presidential election tungkol lagi sa dalawang pamilya lamang. Ako po ay nakikisa sa ginawa po ni Secretary Norberto Gonzales at Senator Ping at ang ating mga kasama. Ngayon po ay kaya ako po kinausap ng gusto si Senator Ping saka si Senator Manny Pacquiao at natutuwa po ako at nakasama naman po namin si Mayor Isko. Maganda po ito nangyari na to. Ang layo ng survey kung ano ang bilang na nakukuha ng ating number one at saka ng number two. Napakalayo po ng diferensya, di ba? Nakikita natin yung latest
mga 30% to 40%. Ba, napakalayo po niyan. Eh ano pong klaseng laban niyan? Eh di ngayon pa lang, eh tapos na ang boxing. Pero ito pong tandaan natin. Hindi po ako masyadong marunong maglaro ng basketball. Pero dito po sa atin, alam kong ugali. Kahit na last 2 minutes pa, nagpapalit pa ng players para masigurado lang na ipanalo yung kanyang team. Ang tingin ko po sa nangyayari ngayon, wag sana po sana magagalit sa akin ang tatamaan ito. Pero kung ganyan po ang layo ng survey ng dalawang naglalaban, hindi pa naman po tapos ang laban. Nagsisimula pa nga lang ang kumpanya ng ating mga locals. Eh baka naman po ang may diferensya, eh kung talaga po natin gustong talunin yung number one, eh baka dapat po palitan natin yung player natin sa number two. Dahil napakalayo po kasi ng diferensya. Ang isa pong ibig sabihin yan, ayaw ng taong bayan natin na itong number two ang lumaban sa ating number one sa laban. Eh, palagay ko mas mabuti na medyo, kung akong masusunod dito, kung tatanungin niyo ako, siguro po dapat isang tabi natin yung number two. At tingnan natin yung 3, 4, 5, 6, baka nahan doon, ang pwedeng lumaban sa number one na hinahanap ng taong bayan natin. Pero kung titingnan niyo ang indicator, parang ayaw ng taong bayan yung number two na ngayon na siyang lumaban sa number one. Good morning po, Eden Santos from Net25. Kanina po ay sinasabi ninyo na merong kumausap sa inyo para umatras. Sino po ito? Pwede po ba pangalanan para makilala kung sino? At iisang tao lamang po ba yung tinuktukoy natin? Magkano po yung pinag-uusapan kapalit ng inyong pag-atras? O ilang bilyong piso po ba ito? Thank you po. Ako, alam niyo na kung sino kumausap sa akin kasi nung chinalenge ako, nung dinner ako to names, I did. So, alam na ng lahat yan kung sino. Alam niyo na rin po siguro kasi publicly, kinausap po ako ni, nagsalita po sa public si former Commissioner Guanzon, di ba? Sinabi niya, my friend Bert, magpakabayani ka. Umatras ka na at tulungan mo yung kandidato. That's one. I have two others na nakausap sa akin. Pero ang sinasabi po nila sa akin ay magpakabayani ako, tulungan na lamang yung kanilang kandidato. Alam niyo naman po siguro kung sino na yun. Well, sa alam ito ng mga group chat ng Dilawan at Pinklawan that they keep continue to send a message that on May 1, I will withdraw and I'll be appointed as Secretary of DILG. How far is the truth? I don't know. But how persistent they are, if I may borrow Senator Ping Lacson's word, hinuhubaran kami. Hindi kami mabili, ang binibili, tao namin. May bumili sa mga tao ni Senator Ping, may bumili sa mga tao namin. At it seems, isang kulay lang ang lahat ng ito. Again, gusto ko yung analogy ni Secretary Norberto Gonzales na baka lang, ayaw, hindi dahil sa gusto nila yung number one. O baka lang, sabihin na natin, with due respect to diba, the yellow pink are calling for supreme sacrifice. Katulad yung ano sinasabi ni Secretary Norberto Gonzales when somebody talked to him. O di, ang pinaka supreme sacrifice, if you are not a good player to win, then you pay the supreme sacrifice, you withdraw. The same challenge that they're giving us to Senator Ping, to Secretary Norberto Gonzales, to Senator Pacquiao, now we're calling. Be a hero. Withdraw. Lenny. Baka nga tama yung sinasabi nila na yung negative attitude towards the Vice President, doon napupunta because yung psyche ng Pilipino, lagi sa llamado, di ba? Na just because dalawa lang yung parating na pag-uusapan,
na-echapuero yung ibang choices, yung ibang options. And that is also one of the main reasons why we are here, no, to remind our people that there are other candidates running, equally qualified, equally competent, if not more competent, if not more qualified. Thank you. Yeah. Well, thank obvious you. Na kanina sinabi namin, ang kumausap sa amin, yung camp ni VP yeah. Lenny Robredo, no? May follow-up pa nga. Former Mayor Jun Simon, in my face, no, sinabi sa akin, kung pwede kang mag-withdraw, and paatrasin namin si Kiko Pangilinan. Kaya sabi ko sa kanya, anong klaseng offer yan? Yeah. Katandem niya, ilalagdag niyo para lang manalo yung principal? Yeah. And what then, right? Look, niransak nila yung Partido Reforma, hindi naman lang nakuha lahat. Ang nakuha lang nila, yung presidente na aming party. Because I've been talking to our local candidates in Bohol, in Batangas, in Laguna, and somewhere else, ano? Kasi we have 360 local candidates. And most of them joined the party because they wanted to join me. Not because they wanted to join the party. So, well, sabi ko, I felt more relieved than disappointed noong nawala ako doon sa partido. Yeah, I was asking, are we seeing... Klaro naman eh, kung saan nanggagaling yung mga offers, yung moves, no? Right. Are we seeing a bigger hand here? I don't know if the Vice President herself knows about this. Mm-hmm. Ang experience ko lang sa kanya, when we talk, no, even before we filed our COCs, ano, yung aming certificate candidacies, talagang magkaharap talaga kami. No, first with Senator Bam, former Senator Bam Aquino. The second meeting was with Senator Dilon. So, yun nga, in our faces, kasama ko lagi naman si Senate President pag nag-uusap kami. Yes, so, diretso ang sinasabi na, well... Anyway, paulit-ulit na lang yung istorya. Pero kita naman natin, yun lang basis ko kung bakit alam kong alam niya. Yeah. But the other attempts, hindi ko na sure kung alam niya. But definitely, nanggaling sa camp niya. Diba? Yun lang, eto, nag-uusap na rin tayo. Yun lang pumunta siya sa Davao del Norte alone. Leaving out her vice presidential candidate. That to me says a lot about the character of a person. Kaya nga kami lumabas upang pagtibayin ang damdamin ng mga naniniwala sa kanya-kanya na naming grupo na walang aatras. Kasi gusto ko ulit dagdagan yung sinabi ni Senator P. Kinakahoy nga kami. Hinuhubaran kami. Di ba? Pero nakukuha nila yung mga paisa-isa. Tapos ang gagawin nila, tingnan nyo yung kanilang mga post. Ex Juan de la Cruz, lumipat na. Ex Juan de la Cruz, lumipat na. Kahit hindi namin kilala, na volunteer pala namin, malaking bagay sa kanila. This is not about the horse race. Sino yung mananalo lang? Gusto kasi nila yung manalo sila, makapagiganti. Yun nga yung nakikita natin eh. Sir, brief, last on my end, was there any attempt naman from the camp of former Senator Bongbong Marcos to call on you, may lumapit ba sa inyo from them, sinasabing mag-withdraw na kayo, categorically, sirs? Well, on my case, in fairness to Ferdinand, Senator, former Ferdinand Senator Marcos, walang ganun. Ang talagang pinakamakulit, straightforward, pinklawan. And they go beyond what is... Alam mo yun, di ba, Senator P, yung konting decente man lang, yung konting respeto na lang sa pagkatao namin. Talaga nawala yung respeto, yung the way we are being treated. I can speak for myself. At piling ko, yun din na nararamdaman ni Secretary Norberto, yun din na nararamdaman ni Senator P. So, if we are treated this way, as if we are garbage, I'm garbage, paano pa kayo? Paano pa kayo? So, in fairness, sila lang talagang makulit. Ayaw talagang tumigil. So, this, I think, today, will stop that. Tuloy kami ni Senator Ping, tuloy kami ni Secretary Norberto Gonzales, tuloy po ako, tuloy po si SP Tito Soto, tuloy si Doc Willie, at tuloy si Senator Pacquiao, as we have spoken with him about an hour ago. Tuloy ang laban.
Marlon. Hi, sir. Good afternoon. Marlon Purification from Journal Group of Publications. Sir, kunin ko lang yung reaction niyo kasi may statement recently si Vice President Lenny Robredo na pag natalo siya ngayong eleksyon ay magkakagulo. What's your take on that, sir? Iyon ang nakakatakot. It shows the character. Bakit pag natalo ka sa eleksyon, iisipin mo magkagulo? Kasi nga wala kang respeto sa kapwa mo. Iyon yung sinasabi namin nila dito na kami, we will protect democracy. Nakarinig niyo naman, Secretary Gonzales, the will of the people. Kung anong will ng tao, dapat suportahan natin. Hindi yung hindi pa nagdedesisyon ng tao, siniset na natin yung mind, magkakagulo. Yung sinasabi ni Senator Ping about doon sa mga ibang opisyales, ako, nakikita ko ha, alam mo gagawin nila? Ihanda na damdamin ninyo. Magagawa sila ng malalaking rally, the same rally, pero ito na yung rally na para bang sinasabi sa'yo, pag hindi nyo kami binoto, magkakagulo. At ikaw na mismo may sabi, Marlon, na mukhang yun ang plano nila. Mga kababayan, maniwala kayo, we cannot afford any animosities. Well, yung ikinakalat talaga sa social media, kung titignan natin, ay naghahanda sila sa parang people power. No? Dahil ang tingin nila, hindi reliable yung resulta ng manggagaling eleksyon. That to me is really prejudging our people. Hindi dapat ganoon. Sir, thank you. Let me ask you first, Marlon. No? Yes, sir. Did that magkakagulo statement actually come from her? Yes, sir. Siya mismo? Yes, sir. Sa team niya, sir. Sa kanya or sa supporters? Sa kanya, sir. Okay. Very responsible and called for. Sir, one last question na lang, sir. Sir, sa tingin nyo kaya ganito yung statement niya, malakas ang loob, dahil sa alliance niya sa mga teroristang NPA? I don't want to speculate on that. Basta sa akin, irresponsible and uncalled for, to say the least, yung statement na ganun. Coming from the second highest official of the land and a candidate for president, napaka-responsable. Irresponsable. Thank you, sir. Sir, si Secretary Gonzales, sir. On alliance sa terrorist NPA, sir. Hindi ako, tinitingnan ko talaga kung talaga nanggaling sa Vice President yan. Hindi niya pinaniniwalaan yung resulta ng survey. Hindi niya pinaniniwalaan. Kaya naghahanap na sila ng other options and possibilities dito sa sinasabing possible terrorist action. Hindi ko masasabi na walang communist element sa grupo ni Vice President. I can say, yeah, there are. Pero depende sa strategy na pinag-uusapan. Pero kung ang Vice President na nagbibigay na magsabi ng certain options, no? Ang eksperto dyan, yung mga komunista. Kaya hindi ko alam kung how deep is their understanding, no? Pero ang komunista, ang laging hinahanap niya yung ganyang klase ng operation kasi mas sanay sila dyan, eh. Kaya, I don't know, tingnan natin. May mga ilang weeks pa naman. Thank you, Secretary. Well, kung yun talaga ang sinabi ni Vice President at ng grupo niya, it only proves my claim. Mahal lang nila ang sarili nila. Hindi nila mahal ang bansa at ang Pilipino. Kasi kung mahal mo ang bansa mo at Pilipino, kapwa mo, ikaw, tama po, Senator Ping, you're the second most highest official of the land. Ikaw pa mismo ang naghihikayat ng kaguluhan. Anong buting idudulot nito sa taong bayan? Anong buting idudulot nito sa ordinaryong pamilyang Pilipino? Kaguluhan? Pagkaguluhan ba, gagaang ang problema ng tao? Yun. I second and I do believe on what Senator Ping said. It is irresponsible statement. Kita mo, pati mikropono, nakikiisa sa amin. Nagagalit eh. Kasi kung mahal natin ang bansa natin, kung mahal natin ang Pilipino, ang kapwa natin,
igagalang natin yung resulta. Hindi yung kapag natalo ka, magkikreate ka ng gera, gulo, terrorism, revolution. That will not bring us any better with our situation. So it only proves mahal nyo lang ang sarili ninyo. Hindi nyo talaga mahal ang bansa. Hindi nyo talaga mahal ang Pilipino. Yun ang akin. Sir, last question po from me. For the record, so kay Mayor Jun Simon lang po yung last po na ating pinagbasihan po ng withdrawal talks, and then after that wala na po. Sunod-sunod yan eh. Mayor Simon, and then Speaker Alvarez. But before that, yung two meetings namin. Ganun ang tono eh. Yung first meeting, yung concept maganda. Noble unification. Kaya nag-bite ako eh. Sabi ko, Madam Vice President, I have a sure unification formula that I can offer. At that time, wala pa yung vice presidential candidate. She was not even certain kung tatakbo siya. So when I offer that, ang sagot niya sa akin, ito yung catch, ano? Ang sagot niya sa akin, Senator Ping, hindi po pwede yan. Kasi nangyari sa akin, when I filed, her own experience, nag-file ako, and then I withdrew. May mga stray votes because many people still voted for her daw. So I bought it. Sabi ko, that's fine, that's fair enough. And then when she was interviewed, she contradicted herself. It's the exact opposite. Ang sabi niya, pag ako nag-file, I will not withdraw. I will never withdraw. So sabi ko, ba't ganun to? Iba yung, either she was lying to me or she was lying to the interviewer. Either way, she was lying. As simple as that. Ganun lang ako mag-isip. Ganun lang ako mag-analyze. Thank so last follow-up, sir. Nangyari po ito before ng filing po ng candidacy. Even before the filing. Wala pa October. The first meeting that we had, I was with the Vice President. Every time I met with her, I was with the Vice President. I was with the Senate President. And she was with former Senator Bam Aquino, who arranged that meeting. At that time, sinasabi niya hindi siya tatakbo. Second meeting, si Senate Minority Leader Drillo naman. Sabi ko, nag-usap na kami niyan eh. Walang patutunguhan. Sabi niya, subukan mo lang. Tayong apat lang. Again, with the Senate President, with Senator Drillo, and the Vice President. At doon, diretsahan na sinabi sa akin na umatras ka at pagbigyan mo na si Vice President. Sila na magsama ang dalawa ni Senate President. Sabi ko, yan nga in-offer ko sa kanya. Nireject niya eh. Ngayon, babalik mo sa akin. Sabi ko sa kanya, hindi na pwede. Marami na akong kakausapin ngayon. Before, that's why I offered that. Sabi ko, by April, siguro mga towards the end of April, kung sino yung may clear chance of winning against the clear chance of losing, magbigay na lang yung... kung alam nyo kung tinanggap niya yon yung first offer ko, baka wala na ako dito ngayon. Kung survey ang titingnan. And wala naman tayo ibang gauge kundi surveys eh. But then she rejected it. You see? Kung anong klase ng tao yung nakikipag-usap ng... And then, ang susunod na mga moves, ang attempt na is to strip us or at least me of my support groups. May pattern eh. Ginawa rin lang kay Mayoris ko. Yung sa Cebu, di ba, ikaw na. Biglang kinuha nila. I-announce pa nila. Nag-switch from Mayoris ko to Vice President Robredo. Yan ang pattern nila because they're trying to play around the psyche of the Filipino electorate, the Filipino people. Kasi tayo, mahilig tayo sa llamado. Huwag kayong maniwala na sa mga disinformation na mayroong magwi-withdraw sa amin. First and foremost, yun ang message namin talaga. That's the core message this morning. Kung may marinig lang kayo na magwi-withdraw si Mayor Risco, magwi-withdraw si Secretary Gonzales, magwi-withdraw si Leody de Guzman, magwi-withdraw si Manny Pacquiao, huwag maniwala. Because we're emphasizing this morning, nobody will withdraw. We'll go all the way hanggang May 9, come what may. So wag na natin bilhin yung kanilang mga propaganda, no? No matter how foul, at saka below the belt, wag na kayong maniwala na may magwi-withdraw sa amin because we're going all the way up to election day. Ay, nung ako'y kinakausap na mag-withdraw, I tried to explain to those convincing me na flawed yung kanilang sinasabi sa akin.
hindi totoo na pag kami lahat nag-withdraw, kahit na i-endorse pa natin si Vice President, ay doon pupunta yung mga butanting nagsusuporta sa amin. That does not happen in reality. Magbabago siguro yung porsyento na nasa kanila. Pero yung sasabihin mo na, kumampi ka na sa amin, tapos akong mananalo kasi iya-add mo lang yung ilan ang boto ni Ping Lacson, boto ko, boto ni Isko, iya-add mo doon sa boto ng gusto mong puntahan. Sa katotohanan, hindi ganyan ang nangyayari. Ang nangyayari lang, pagka umalis ako, mapifree yung aking mga butante, maghahanap ng panibago yan. Kahit na sabihin ko pa, no? Very small percentage will follow me. Kami dito umaharap para in the remaining 3 weeks, wala nang entertaining na fake news, misconception, deviation. Yung ano yan eh? Yung gusto kang lituhin. Wala pong aatras sa amin. That is a guarantee. Tuloy-tuloy kami. Now, the group of Vice President Lenny Robredo keeps on claiming, I don't know to them, but to us, no, sa amin, ano sabi nila, take the supreme sacrifice. And I think you know it also. Now, kung meron mang supreme sacrifice, Marlon, yung number 2 should do and start initiating the supreme sacrifice. Let Lenny withdraw. Withdraw Lenny. That's the supreme. If you love your country, kasi sila, ang laban lang naman nila, laban lang kay Marcos. Di ba sinabi naman niya yan? Kaya siya tumakbo, gusto lang niyang labanan si Marcos. Let me remind each and every one of you, VP Lenny said so many times, many, many times, and the Yellows said so many, many times, not to Marcos, not to Marcos, not again, not, never again. So it's always about the Marcos. It's not about you. Then, it seems there are only 3 weeks remaining, more or less, hindi naging effective yung laban nila. Kasi nga, personal, higantihan, away lang. Now, I am calling for Lenny to withdraw. Kasi whatever you're doing is not effective against the Marcos. Withdraw, come and join us. Join us. Pwede pasab. Pasab naman. Baka kami maka 3 points. Isa sa amin. It doesn't have to be me. It can be Secretary Norberto Gonzales. It can be Senator Ping. That is what we are saying. Time, total, nakapagnilay-nilay na sila. Ngayon, araw ng pagkabuhay ng Panginoong Hesus, bigyan natin ng bagong buhay ang ating mga kababayan Pilipino. You withdraw. Do the supreme sacrifice that you are calling. Hindi 50% o 60% ng Pilipino ay loyalist ni Marcos. Hindi. Sobra lang galit sa inyo. Kaya para kayo pagigantihan, doon pumupunta kay Marcos. Panahon naman, ano ka muna? Sub. Upo ka muna sa Beta. Diyan ka muna sa Gedli. Ibang player naman. Kasi if they're calling us to take the supreme sacrifice, at pinanood namin sila, ang dami pa nila, di ba? Bloated pa yung mga numbers nila. 220,000. Uy, ingat kayo, may Google Map ngayon. Nasusukat ang lupa. Ingat kayo sa mga claim na ganyan. Kasi lahat pag puro fake, kaya ayaw ng tao eh. Kasi fake eh. Fake lagi eh. Lagi misconception, impression. Sabi ko nga sa inyo, buhay ng tao ang nakasalalay dito. Anim na, hindi po kayo. Kaya if you want peace of mind, pwedeng pasab, do the supreme sacrifice. Yun ang supreme, Marlon. That is the supreme. Biri mo, sabi mo, number 2 ka.
ikaw ang nagparaya. Yan ang ano, kabayanihan. Yan ang pagiging bayani. Thank you. Did this happen during the campaign period? Like as in this year po, after February 8th? No. In my face, kaharap si Bam Aquino. She said, I am not running. I am not running. I am not running. Mm-hmm. Then all of a sudden, pag-file nyo, lahat pink na. Mm-hmm. That was a few days before. I think, kinausap ako, kinausap Senator Ping. I don't know with Senator Pacquiao. Alam ko, kinausap din siya. We were told, directly. O mag-ano pa tayo, anong tawag yan? Lie detector test ba yan? O, para malaman natin kung sino ang fake. Pero, yeah, we were told, I am not running, let's unify. I am not running, let's unify. That the exact word of BP Lenny. Oh, yun ang exact word niya. In Das Marinas, in Forbes Park. In a vacant house. In Forbes Park, along McKinley. Many times, we were told. This did not happen during the campaign period. Like before the filing. Kasi may unit talks daw ang sambayanan. Inimbitahan din si Senator Ping. Inimbitahan din ako. Ang gusto nila, unity. Pero towards pala to one candidate, which is the Vice President. And I was told, ito literal. Wala to, hindi to tungkol sa babae, hindi to tungkol sa lalaki. Tungkol ito sa pagkatao. This is about the character of a person. It doesn't have to be a woman. It doesn't have to be a man. It is the character of a person. You were told in your face, let's unite. Let's have a one common opposition. I am not running in my face. With Bam Aquino there. Sa Forbes Park. Sa Forbes Park at Das Marinas Village. At yun din ang sinabi sa GMA. Many times, sa interview sa GMA, sa DCBB, sa isang interview ni Mare, ganun din. Lagi niya sinasabi, I'm not running. So, ibig kong sabihin, those are water under the bridge. Sort of saying, but you are just asking, so I'm just giving you specific now. Kasi, nahihiya kami, kasi baka ma-offend, babae. Ayaw namin ma-offend eh. Ayaw namin talaga. Alam mo, kami ni, there was a time, nasa debate kami ni Senator Ping. Gusto na namin mag-ano. Kailan nahiya kami kasi babae. Di ba? Naano naman kami. Pero teka muna. Eh, sobra naman ng pambabasto sa amin. Binibili yung mga tao ni Senator Ping. Binibili mga tao namin. Hinuhubaran nyo kami. Asan ba dun yung sabi nyo disente kayo? Parang kayo lang ang mapupunta sa langit. The way we know it. Kaya yun yung ano doon. Kaya kami, tama po si Senator Tito Soto, Senate President, at Senator Ping, na ang punto nito is simula ngayon hanggang Mayo 9, tuloy ang laban namin. Yun. Yun ang pinaka-gist ng tema ng meeting na ito. Pero dahil sa natanong mo na nga, I have to be true to you. And once and for all, to put an end to the doubts. Mm-hmm. They lied. Mm-hmm. And they continue to lie. Mm-hmm. Ayun lang yun totoo. Warning na rin, huwag kayo mag-subvert ng will of the electorate kasi kami will stand up as one. Okay. At kung democratically elected yung mananalo, huwag nyo sabihin magkakagulo. Because kami mismo, using our own influence and resources, lalabanan namin yung manggugulo kung demokratiko ang pamamaraan ng pagpili ng ating magiging Pangulo. So yung manggugulo, lalabanan din namin. Na huwag kayong magpadala sa deception, huwag kayong magpadala sa propaganda. Ito, nandun kami sa kabanatuan, ano, naumpisa na rin ni Mayors ko. Nadaanan namin yung rally site nila because at that time, may rally rin sila doon sa kabanatuan. Kami, we were proceeding to Natividad Town. Meron kaming engagement after our earlier engagement sa Kabanatuan City. Alam niyo ba yung site na nakita namin? Hindi ako makapaniwala, hindi kakasya 2,000 tao. Nadaanan pa namin yung mga tricycle.
Hinihintay yung kanilang pasahero na hinyatid nila doon. May mga balloons. Aba, paglabas sa media, sa social media, 35,000. Sabi ko, paano nagkasya ang 35,000? Ang liit ng kanilang site. Pero iba yung background, iba yung environment, iba yung atmosphere. How come? So you deceive once, you deceive twice, you will deceive all the time. And I wish them good luck. And sabi ko nga, kung gusto ninyo, supreme sacrifice, let Lenny withdraw. Dapat mamili sila ng iba, not either one of the two. So we're not campaigning for Marcos. First, I'd like to emphasize muna with due respect. No? We're not, you know, this is not an anti-Lenny press conference. Doon yung kasi dinadala yung tanong, yung iba kasi nagtatanong, parang may karga na eh. Kahit magtulong-tulong pa kaming umatake kay number one, kung may nakaharang na number two na, siya ang pakikinabang. Siyempre, yung mga followers namin, babanata namin ng number one. Ang makikinabang yung number two, bakit pa kami babanat sa number one? Kasi totoo naman, Mayor, nagmumukhang anti-Lenny tayo dito eh. It sounds that way. But the reason is not because we're anti-Lenny. The reason is we have been asked to withdraw by the Vice President. Nagkataon lang siya sa aming nag-withdraw. Kung si BBM ang nagsabi sa aming mag-withdraw kami, we will be on the same sentiment as today. Kaya lang naman kami nag-re-rec, pare-pareho kami na experience eh. Kung hindi nangyari yan, walang ganito. At ito rin na sabi ko sa inyo, hindi ito dahil galit kami kay Marcos, galit kami kay Lenny. We are competitors among ourselves, no? Pare-pareho kaming competitors. But we try to compete in a very, at least, professional way, no? Nang hindi naman na sinasaktan ng gusto yung damdamin namin sa bawat isa. Pero ito na lang. Going back to the argument, in arguendo, no? Yung kay Secretary Norberto Gonzalez. My question is, eto, tanong ko na ito, ha? Bakit tumakbong pink si Lenny, wherein she is the chairman of Liberal Party, who is yellow. Because they know for a fact, pag ginamit nila yung dilaw, hindi sila mananalo sa Marcos. Dahil sobra galit ng tao sa dilaw. Hindi ako galit, ha? In fact, hindi ako, I have some friends with the yellow. It has nothing to do with offending anybody. Pero para madiinan yung sinasabi ni Secretary Norberto Gonzalez, baka nga sa sobrang ayaw sa dilaw na minukang pink, pero dilaw pa rin, dahil hindi nga nakikita ng tao, hindi, kayo-kayo pa rin yan eh. Kayo-kayo pa rin yan. Kaya hindi umaabot. So yung galit ng tao sa dilaw, siyang pinakikinabangan ni Senator, former Senator Bongbong Marcos. Kaya kung aalisin mo yung tinik, kung aalisin mo yung parang balakid, o baka umagos ng gusto yung tubig. So, yun yung gusto ko lang diinan yun, no? So, it's not my doing, it is her doing. The question should be asking to her, bakit nga po kayo nag-pink? Bakit kayo tumakbong independent? Kayo po ay chairman ng Liberal Party at ang kulay nyo ay dilaw at nanalo kayo sa dilaw. Bakit kayo nahihiya sa kapwa nyo dilaw kung talagang maganda naman ang layunin ng dilaw? So yun yung mga question. Kaya yung taong bayan hindi talaga naniniwala sa kanila, and it shows in fairness to the yellow pink, in fairness to them, wow, ang bobongga ng galawan at editing katulad nung kay sinasabi niyan. Talagang impression-based. But despite of all the effort, all techniques, at yung iba hindi katanggap-tanggap kasi masakit sa damdamin, dahil the way ituring kami, parang
mga bobo kami, mga wala kaming alam. They have the monopoly of knowledge in serving. So, but okay lang. Eh, kanya-kanya naman opinion niya. Pero yun ang tanong natin. So it has nothing to do with her. This press con. It's about, you want, gusto niyo bang wag manalo si Marcos? Withdraw Lenny. Baka may manalo na hindi Marcos. Baka isa sa amin. Sir, kasi baka tinitingnan natin siya lang yung ano eh. Siya lang yung busal. Yung busal sa tubo. Baka lang ha. Di ba? I am no scientist. Pero it seems, it shows. And there is time for 3 weeks. Sir, good luck. Let's do the supreme sacrifice. Siya na mauna.